guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, yung gagawin ko po ngayon ay UBE Crunchy Slime. So, okay guys, so please like, subscribe, comment down below, and hit the notification bell to get updated. So ngayon, sana po magustuhan nyo tong video. So, sa DSPC po, hindi po ako nanalo. Pero sa poster making ng signs, na third po ako. Okay din po na sa DSPC natalo ako kasi meron pa man din next time. So, then. So there guys, now, please, if you want to join our giveaways, please share this video or our other videos to your friends with hashtag Max and Chiah and hashtag JumboGlueGA. Now let's start. Okay, so yung mga ingredients ko po ay Elmer's glue, also there, puting Elmer's glue. Next naman ay itong foam beads galing kay Ate Cherry Slimes PH. We also have this activator. And the last ingredient is the fruit color. Guys, it's not actually the fruit color. It's just ubi flavor. Pero, pero makolor man din. Makolor po siya. Flavor po to sa, sorry guys. Flavor po ito sa mga cake, ganyan. Luma na po kasi to, kaya gagamitin namin ito. So, next naman ay itong spatula. Kinuha lang yung ulo. Next naman ay yung bowl. Okay, so, let's start. Yep. Okay, there. We need this glue. Let's open this first. Wait guys. So guys, na-open na po yung glue. So take 1 minute to open the glue kasi po wala po kasi siyang takip dito sa dito sa ulo niya. Meron po pero ito. So, okay there. Yan po. Now, saan yung bowl? Okay there. Mag-add na ako ng glue. Okay, sakto na po ito guys. Okay. Gusto ko po yung pinaka-crunchy slime kaya gagawa ko ngayon. Next naman ay yung food color. Kaunti lang po yung lalagay ko para hindi po siya mas oh my gosh. Okay. Very UBE. Okay. Sa camera po, hindi po siya UBE. Okay, maglalagay po ako ng itong foam bead. Paano na to? Wala pong spoon. Wait lang guys. Kukuha muna ako ng spoon. Wait. Okay, yan. Meron na po akong spoon. So, maglalagay na po.
Depende po kung ilang kutsara yung ilalagay nyo sa slime. Okay. Okay, so maglalagay na po ako ng activator. Okay, there. Ilang taon na pong hindi na po kami nakagawa ng slime. So ngayon, gagawa na. Malapit na po siyang maging UBE crunchy slime. Okay, maglalagay po tayo ng activator hanggang sa maging slime. Maging ano na po siya. Not super activated na po to. Okay, init ko na po. Ang ganda niya po talaga, guys. Okay lang po to kasi makuha naman po to eh. It smells fresh. Kulit ko po to. Okay, there. Diba po ang ganda? Ganda niya po. Ganda po. Melt. Okay, so there. So here it is, guys. So there. I hope you enjoyed this video. Please like, subscribe, comment down below, and hit the notification bell to get updated. So if you want to join our giveaways, just share this video or our other videos to your friends with a hashtag Max and Chiah and hashtag JumboGlueGA. So there.
vlog. Bye! It's shoutout time!